Mga sikustas, mga Mr. Melakino, nandito tayo ngayon sa bike review. Papapansin po natin na naglabas po kayo ng Kymco ng bagong scooter, tinatawag na GT300i. Pag sinabi natin 300i or yung I stands for the EFI or fuel injected siya. Alam niyo ba ang unang CVT scooter ay nilabas dito sa Pilipinas noong 1999? Mapapansin po natin ang kanyang special feature. Makikita niyo yung kanyang headlight. No? Yung kanyang unahan is parang tinatawag na sparrow head. Single headlight siya, then the single light is incorporated on the full body ng kanyang headlight. So, pansinin natin yung kanyang body, mapapansin natin yung kanyang flat floorboard ay napakalapan. So, kahit anong namin, pwede yung ipatong dyan, kadalasan ng mga riders pagka namamaliti, meron yung tinatawag na hook or audible hook na makakalagay dito sa kanyang bandang harapan. Then is siya glove compartment. Then kasama na yung dito sa abuhan na itong motorsiklo na ito is yung kanyang comfortable seat na malapad. Mapapansin natin na pati yung angkas ay maging komportable. Kasi tayo is a powerful CVT 300cc scooter. Ang kanya is a 4-stroke overhead cam fuel injection system. Nakatihing na fuel injection system po ito. So pagka sinabi natin EFI, wala lang po siyang carburetor. Pagka wala carburetor, kadalasan po ay nagpapatipid sa konsumo ng gasolina. Kaya po nauuso ngayon ng mga EFI na technology natin ngayon. So, ang bore stroke niya ay 72.7, 65.2, displacement at 270.6 cc or cubic centimeters. Cooling system, hindi po siya air-cooled. Siya po ay liquid-cooled. Meron po siyang radiator na nag-incorporate po sa kanyang engine. Maximum torque of 23.5 and maximum horsepower ng 17.5. Kung papansin naman natin ang speedometer niya, it's already a digital. Na-incorporate na rin yung kanyang speedometer sa kanyang display. Then, ang kanyang rear brake or ang brake system niya, front brake is display, pati yung rear brake niya ay display ka rin. Kanina ginamit natin itong bike na ito at napansin natin ang kanyang braking system. Pag ginamit mo yung rear brake alone, lumulubog yung likod. So, ibig sabihin, parang iniiwasan niya yung rider na tumilapong papalabas. Pansinin naman natin ang single carpet ng D300i. Nakalagay po sa susya ng kanyang pagbukas. So, makikita niyo po yung look ng kanyang compartment na siya isang full-face standard helmet. So, mapapansin po natin na napaka-spacey, napaka-roomy ng kanyang compartment. At talagang pang-biyahe, kumbaga, for city riding, ang Kymco 300i ay isa sa mga pinakamasarap na gamitin na scooter. Lalo na pag ngayong traffic, medyo rush hour, talagang sa handling, kung nararamdaman ko, masarap siyang corner, maganda siyang magbigay ng power. Then, very comfortable with the twist and go system. As sinabi natin twist and go, doon talaga nasimula ang scooter. Just twist and go. Very convenient gamitin ng scooter. So, ngayon, dito po ng Kymco Philippines, ang 300cc nila, kung saan ang kaunang link na lumabas sa 750, then they upgraded it to 300cc. Sa tingin ko, makakakita ito ng magandang potential sa ating market. Most scooter lovers will be looking or keeping their eye in this 300cc Kymco GT. Yeah, so, ito po mga kaibigan si Mr. Melakino at nandito po tayo sa bike review.